mag-hook. Bakit Fabian! Medyo malaki pre! Fish on! Fish on tayo! Fish on! Fabian! Basta! Fabian! Malaki! Oops! Up! Doon siya sa bandang malayo, yung mga isda. Ayun. Parang sumabit. May nag-strike kanina. No. Saan sayang yun? Nakatakas. Nakawala pre. Nasaktan. Ay, hindi ko nahila. Kasi di ko kasi maramdaman yung kagat niya eh. Malit lang yun. Malit na isdahin. Fish on! Fish on tayo! Fish on! Fish on! Yeah! Fish on to basta, fish on. Laki! Tapon. Fabian, basta! Fabian! Malaki! Oops! Up! Tatakas! Andun lang yun! Ah! Ayaw mag-hook. Bakit ganun? Fabian! Medyo malaki pre!
natin. Wala din ito, mamamatay ito. Nakabado. Kuha yung mata niya, oh. Ah. Kuha yung mata pa dyan. Sabay din na to, oh. Oo, yan, nakapakas na, sige. Pero mamamatay pa, oh. Tumain, oh. Patay na to, buddy. Mamamatay na to, buddy. Wala na. Hindi na minga. Kaya ba? Buhay ka pa ba? Sige, pako natin. Buhay pa. Testing. Okay. Wala. Yun, lumawi pa. Yun, lumawi. Bye-bye. Fish on tayo. Kaso nga lang, malit lang. Lumag! Malit! Ito? Malit lang po. Hindi ko pangatay. Pero parang natira ata sa ano. Tanggal natin to. Malit pa siya. Tapon natin. Ganda. ID po. Pero kung